Sako-sakong tahong at talaba na hinihinalang kontaminado ng red tide toxin ang nasabat ng mga otoridad sa Dagupan City. Sinunog naman ang mga shellfish at pinatawan ng penalty ang may-ari nito. Ang detalye sa report ni Amor Legaspi Diga. May kabuoang apat na putsyam na sako na kargado ng tahong at talaba na hinihinalang kontaminado ng red tide ang nasabat ng otoridad sa siyudad ng Dagupan. Ayon sa City Agriculture Office, ang mga nasabing shelfies ay nakalagay sa truck na ito galing ng bayan ng Anda na pag-aari ni Alejandro Legaspi at nasabat ito sa may barangay karanglaan ng lungsod nitong Martes ng gabi. Ang mga nasabing siyang ay tinatayang nagkakalaga ng mahigit na 30,000 pesos na ito'y binuhusan na ng gasolina at nakatakdang sunugin upang hindi na pa. Pinatawan naman ng kaukulang penalty ang may-ari ng shell fees. Ito'y base na rin sa nakasaad sa City Ordinance ng Dagupan. Nilinaw ng opisyal na ang bayan ng Anda at Bulinaw sa lalawigan ay nananatiling positibo pa rin sa red tide toxin. Ito'y base na rin sa Nilabas na shellfish ban bulletin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR. Kung kahit patuloy na hihigpitan ng syudad ang pagbabantay upang hindi makapasok ang mga shellfish na galing sa mga lugar na kontaminado pa rin ng red tide toxin. Mula sa Dagupan City, Pangasinan, Amor Ligas, Vidiga, Eagle News.